What is YouTube intro? Ito yung short introductory clips na piniplay natin at the beginning of a YouTube video. It includes your channel name, brand colors, animation, audio, and even your logo, yung channel logo nyo, pwede nyong ilagay doon. Today, let's create a YouTube intro gamit itong si Canva platform. Hey guys, my name is Therese and welcome back to my channel Therese Talk. Here I upload a how-to tutorial videos. So guys, I know most of you expert na sa paggawa ng YouTube intro, pero sa mga hindi pa nakakagawa, please do watch this video. Okay, maggagawa tayo ng custom YouTube intro at ang napili kong gawa ng YouTube intro si Ma'am Recubly kasi nakita ko tong background. Ito siya. Naalala ko siya sa mga travel vlog niya. Ang gaganda ng mga views, mga green talaga siya. So, gagawin ko siya ng YouTube intro. Pwede kayong pumili dito yung kung gusto nyong plain lang or kung yung gusto nyong background ng intro nyo is video, you can choose here. Dito sa left toolbar, go to videos. May mga free video dyan na pwede nyong gamitin. Ayan. Okay? So, ang gagawin natin ngayon is, yan, plain lang. If you go here in home, and then mag-search kayo ng YouTube intro, maraming mga pre-made templates dito na pwede nyong gamitin para maging guide. Hindi na kayo mahihirapan. Ayan, may mga YouTube outro dito. Ayan, ito outro to. Maraming ditong templates para sa gaming. Ito gaming to, I know. Gaming ba yan? Ayan. So, gagawa tayo ng sarili nating YouTube intro. Ang una nating i-insert ay yung text, yung channel name ni Ma'am Recubly. I-center natin siya. Kung ayaw nyo ng font niya, papalitan nyo. Punta kayo dito sa top toolbar. Ito, marami siyang pwedeng gamitin dyan na free font. Tapos, lalagyan ko siya ng elements para maging visible masyado yung ano niya. Ayan. Pwede mo siyang ma-crop at pwede mo siyang mapalaki. Pero may mga shape na hindi mo siya ma-crop pero mapapalaki mo siya. Tapos, palitan natin yung kulay. Gamitin yung kulay yung lagi nyong ginagamit sa channel nyo. Tapos, ito papalitan ko ng kulay ng font. Ayan. So, mas visible na siya. Lalagyan ko naman siya ng mga animated graphics. So, dito marami ditong pagpipilian kung ano yung gusto nyong ilagay. Ito lang ilalagay ko dyan para maging mas visible siya. Hindi siya mapapalitan ng kulay, pero may mga elements na pwede mo siyang mapalitan ng kulay. Pero itong mga animated, hindi siya napapalitan. Okay? Then, lalagyan natin siya ng subscribe button. Makakapili kayo dito ng subscribe button na mga animated or ito lang. Yan. Pipiliin natin yan. Then, ilalagay natin siya sa center. Tapos, lalagyan natin siya ng blur button. So, may mga animated din dito. It's up to you kung alin ang gagamitin nyo. Ayan. Tapos, yung like button. Tapos guys, yung halimbawa meron kayong mga Instagram, Facebook, or TikTok at gusto nyong madagdagan. Kasi may mga possibility na pag nakita yung mga Instagram username nyo dyan, may possibility na magsusubscribe sila. Pwede nyo ring ilagay dyan. Instagram icon.
Tapos, ilagay nyo lang yung username nyo dyan. For example, ang username ni Ma'am Ricubli is Ricubli lang din. Mag-insert tayo ng text. Paliitin lang natin yan. Palitan mo yung font niya. Tapos, hindi natin siya ika-caps lock. Medyo malaki. Ayan. Facebook. TikTok. Yang pink line, guys, yan yung guide para maitama mo yung placement ng mga elements or ng photos. Ika-copy lang natin yung name niya, username. Tapos, i-center nyo na lang para maging ano siya. You can select them para ma-group nyo siya at kapag ginalaw nyo, hindi na sila maghihiwalay. Okay? Just select nyo lang yung elements niya at yung text niya. So, ayan guys, meron na siya. Gusto nyo gumamit ng photo nyo, lagyan nyo ng photo dyan. Mag-upload kayo dito. Go dito sa left toolbar and then pwede kayo mag-upload ng mga photo nyo para magamit nyo dyan sa ginagawa nyo. Okay? Lalagyan natin siya ng animation. Click the page, the background page, and then dito sa top toolbar, animate. Dito makakahanap kayo ng mga animation, page animation. So, yan ang piliin natin. Lalagyan natin siya ng audio. Pipili kayo dito ng mga free audio. Or kung may sarili kayong audio, pwede nyo yung gamitin. Piliin natin yan. Okay. Tapos, ida-download natin siya as MP4 video. Dito sa top toolbar, itong arrow down, click, and then, MP4 video yung format niya. I-download natin yung page 3 lang. Done. So, ayan guys, downloading siya. Sa mga wala pang account and gusto nyong itry yung Canva, go to www.canva.com. Then, create an account. Explore Canva para makita nyo kung ano yung pwede nyong magawa dito na makakatulong sa pang-araw-araw nyong ginagawa sa social media, sa YouTube, or sa school pwede. I-preview natin siya. So, there we go guys. Meron na tayong YouTube intro para magamit natin sa ating YouTube video. So, guys, try naman natin gawin na yung background niya is using the videos. So, punta tayo dito sa left toolbar. Hanap tayo ng mga free videos dito. Yan, marami ditong free videos na pwede mong gamitin. Ito munang background. Kung ano yung ng channel nyo, halimbawa fashion, meron ditong videos para sa fashion, para sa food, mountains, nature, yan. So, pili tayo dito sa background, guys. Ayan, meron dito. Ito, naglalagablab siya. Ayan. So, piliin natin ito sample. Ayan, isample natin yan. Right-click nyo and then replace background. Ito, 28 seconds na siya. Napakahaba niya na. So, ikakat natin siya mga 5 seconds lang siguro. Ayan. Tapos, lalagyan natin siya ng text. Halimbawa, WAVY Therese talk. I-center nyo. Or kung saan nyo pwedeng ilagay, pwede sa taas. Kasi kung gusto nyo lagyan pa sa baba ng mga graph na ibang elements, yun, pwede yun. Lagyan ulit natin siya ng shape. Guys, hindi ako expert sa paggawa ng mga ganitong design.
Bali, inaaral ko lang siya, tapos sinishare ko sa inyo. Pero kung may mga puna po kayo sa ginagawa ko, you can share po sa comment below para maitama ko siya next time. Tapos kung gusto nyo uli lagyan ng mga subscribe button, ginamit natin kanina, yung mga ginagamit nyo guys sa paggawa dito, ma-access nyo siya dito sa recently used para hindi na kayo mahirapang maghanap uli. Yan. Then again, pwede nyo rin ilagay uli yung mga social media account nyo para ma-promote yung mga ano nyo, social media. Sana yung YouTube parehas ng TikTok, napakabilis mag-grow. Sana lang. Tapos, mag-insert tayo ng username. Therese. Guys, follow nyo ako sa TikTok. May TikTok ako. Meron din akong Instagram, Therese Marketing. Pantayin nyo na lang siya. Napakalaki. Select nyo para ma-group natin siya. Yan. So, kung okay na yan sa inyo guys, meron na siyang audio, yung ginamit natin kanina, dito kay Ma'am Ricobli, gagamitin din natin dito. Tapos, ida-download na siya natin directly. MP4 yung format niya, yung page 4 lang ang i-download natin. Done. And then, preview natin later after downloading. So, ayan guys, nakagawa tayo ng video background na YouTube intro, tsaka yung plain lang na background niya. Ayan guys, I hope you enjoy this video. Please give a thumbs up if you enjoy at kung may nakuha kayong idea kung paano gumawa ng YouTube intro, please give a like, subscribe, and click the notification bell para ma-update kayo sa susunod kong video. See you in my next video. Bye!